Dear Love, ako si Mika, isang gym trainer. In a relationship ako sa katrabaho kong si Mati, na isa ring trainer sa pinagtatrabahuhan kong gym. Nagtatatlong taon na kami, at sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ay araw-araw kaming magkasama. Paano ba naman kung anong shift ko sa gym ay siya ring schedule ni Mati sa mga kliyente niya? Well, I find it sweet na laging nakadikit sa akin si Mati. Ramdam ko rin naman sa 3 taong relasyon namin, ay parang di na sanay ang nobyo ko na mapalayo sa akin. Thanks, Coach Mika. Grabe. Ilang buwan pa lang ako dito pero feel ko ang borta-borta ko na. Basta consistency ah. O siya, see you! Bye, Coach! Bebo, tapos na ako sa client ko. Pauwi na ako. Gusto mo sumabay? Bebu, may client pa ako mamaya eh. Last na yun, kaso mukhang late na ako matatapos. Anong oras yung tapos ng workout niya? Mga 9 p.m. Baka hindi na kita mahintay nun. Pwede bang ngayon na natin pag-usapan yung sasabihin mo kamo sa akin? Yun ba? Mika, sana hindi mo ito masamain. Huwag mo sanang isipin na ikaw yung may problema, ha? Huwag mo sabihin sa akin, nakikipag-break ka na? Hindi sa ganun. Gusto ko lang ng space. Kasi naman, magbabakasyon ako sa Miami, sa kuya ko. Baka kasi hindi kita mabigyan ng oras. Wow! Bakasyon lang yun. Hindi ka nga magtatrabaho dun. Mahirap bang i-keep yung communication, Mati? May internet naman, di ba? Hello? First time kasi natin na magiging long distance at hindi ko alam kung kaya ko ba na palaging mag-update habang nandun. Mati, nagpapatawa ka ba? 1 buwan ka lang naman dun. Bakit need ng space? Ano, dahil bakasyon ka? Dapat bakasyon din yung relasyon natin? Please, Mika. Sana maintindihan mo ako. Hindi rin madali sa akin yung desisyon na to. Kaya nga ako nakikipag-usap ng maayos sa'yo. Hindi kita maintindihan, Mati. Sana bago mo naisipang humingi ng space, sinubukan muna natin, di ba? Okay, sige. Sige na. Muna na ako umuwi. Oh, Bebo. Ingat ka. Ikaw din. Kakainis. Nakakatawa, di ba? Bakasyon lang ng 1 buwan sa US tapos kailangan na niya ng space? Para saan? Kahit pa ulit-ulit kong iproseso sa utak ko yung sinabi niya, hindi ko pa rin magets ang point niya. Napaka-unfair naman yata niya sa lagay na yun. Hanggang sa dumating ang araw ng bakasyon ni Mati sa Miami. At hindi ako pumayag sa space na hinihingi niya. Bestie, tapos na yung 2 minutes of rest mo ha. Game na ulit sa next set? Ay, naku. Nag-overthink pa rin ako. Naku, ano ka ba? Huwag ka na nga mag-overthink dyan. Nayaan ka na nga ni Mati na sumamang maghatid sa kanya sa airport, di ba? So, ibig sabihin nun, okay kayo. Think positive lang, no? For sure, pagdating nun sa US, tatawag agad yun. Okay. Siguro nga tama ka, Rhea. Hindi dapat ako nag-overthink. 1 buwan lang naman yun, Mika. Masusurvive nyo yan, no? Sana nga. Mati, sabi mo tatawagan mo ako pagka-land mo. Anong petsa na? Active ka naman sa socials. Bakit hindi mo ako kinakausap? Update na naman yung hinihingi ko. Call me back. Bagamat di ako pumayag sa space na hinihingi ni Mati habang nakabakasyon siya sa US, ay mukhang tinutuo naman niyang sinabi niyang mahihirapan siyang magbigay sa akin ng update once makarating siya doon. Nakakainis. Dahil napupuyat ako kahihintay sa update niya at parang naghihintay ako sa wala. Kaya naman para sa katahimikan ko rin, ay binigay ko kay Mati ang higit pa sa space na hinihingi niya sa akin. Alam mo girl, tama lang yung desisyon mo na makipaghiwalay na. Kasi ako feeling ko lang, baka nang bababae na yun sa US. Alam mo,
Yun rin ang iniisip ko. Kaya pala nanghingi ng space para may excuse siya. Dahil hindi rin lang naman siya nag-update sa akin. Iwalayan na lang, di ba? Gustong maniguro na kapag gusto na niya, ay madali na siya makikipagbalikan sa akin. Grabe naman girl, ang tatag mo ha. Parang hindi ka apektado. Nalungkot din ako syempre. Pero mas naisip ko kasi na mas pahalagahan yung sarili ko. At hindi dapat ako maghabol. I know my worth. Yan, tama yan. Dapat ganyan ha. At marami pang iba dyan, no? Paano naman? Pagbalik ni Mati. Ayun nga, iniisip ko na rin na umalis dito sa gym. Para tuluyan na naming hindi makitang isa't isa. Para naman mas makamove on ako. Alam mo, susuportahan kita dyan. Pero, baka pwede mo naman i-ask si boss kung pwede ka nalang ilipat ng branch, di ba? Nice idea. Sana pumayag si boss. Nga pala, Rhea, pwede bang samahan mo akong bumili ng pusa? Ha? Wait, seryoso? Bibili ka na? Oo. Ang tagal ko nang gustong magkaroon ng pusa. At siguro, ito na yung best time. Okay. Sige, mamaya. O siya, tuloy na natin itong pang-treadmill natin. Oo. Tinuldukan ko na ang relasyon ko kay Mati. Kasi bakit ko pa ipagpapatuloy, di ba? At para nga kahit papaano, ay mabilis akong makamove on. Naisipan ko na lang na mag-alaga ng pusa. Rhea, ano nga ulit yung breed ng pusa mo? British Shorthair, Mika. Ay, ano bang prefer mong breed, ha? Sa totoo lang, undecided pa ako pagdating dyan eh. Alam mo, ang mabuti pa, tignan natin yung mga available dito sa pet shop. Grabe, ang daming breed, oh! At may British Shorthair din dito, tingnan mo. Yes, ma'am. Isa po yung breed na yan sa pinakamabenta dito sa shop namin. Wow! Tignan mo yung kulay ng mata niya. Asul na asul. Anong breed nito? Ragdoll naman yan. Magugustuhan niyo po yan kung mahilig kayo sa mga stuffed toy. Kasi pag kinarga mo po sila, para ka na rin yumayakap ng stuffed toy. Ang cute! Oo nga, no. Napaka-cute at mukhang malambing. Opo, ma'am. Sociable yan. Hindi sila mailap sa tao. At madalas, sila pa yung lalapit sa'yo. Kaya perfect for first-time fur parents. Gusto ko nito. Gusto ko ng ragdoll. Pero yung presyo, grabe, ang mahal. Pag-iisipan ko muna. Pero sulit naman yan, ma'am. At for sure, magugustuhan rin po yan ng boyfriend nyo. I'm single. Ganon po ba, ma'am? Sorry po. That's okay. Pero sige, pag-isipan ko kung kukunin ko siya, ha? Sige, ma'am. Gusto nyo, save nyo po number ko. Para just in case makapag-decide po kayo, re-reserve ko kaagad at ako mismo ang mag-aasikaso sa inyo. Sure. Dylan po pala, ma'am. Mika. Hala, may kuting na nakaharang sa gate. Teka nga. Saan ka galing? Bakit ang dumi-dumi mo? Mukhang hindi ko na ata kailangan bumili, ah. Sign na siguro to? Ano, gusto mo magpaampon? Aalagaan kita pero dapat malinis ka muna. Shhh! Malikam-gam tong tubig. Okay lang yan. Hindi ka lalamigin dyan. Kapag malinis ka na, dito ka natitira magmula ngayon. Okay? Kaya behave ka lang dyan. Ayan o. Diba? Tignan mo. Mas cute ka kapag malinis. Papatuyuin na kita, ha? Perfect! Di nakita ko lalo kung gaano kaka-cute. Diba? Dahil behave ka at pumayag kang magpalinis, magmula ngayon, dito ka natitira, ha? Sandali. Tatawagan ko si Rhea. Tsak matutuwa yun kapag nakita ka. Hello, Mika. Ano? Kumusta? Nakapag-decide ka na? Bibilhin mo na ba yung ragdoll? Rhea! Surprise! Oh, yung cute! Sino nagbigay? Walang nagbigay. Nakaharang siya sa gate ng bahay namin. Gusto sigurong magpaampon. Alam mo, malinaw na yung sign, no? Hindi mo na kailangan bumili. Ang ganda naman ng pusa mo. Tricolor pa! Kaya nga. Saka tignan mo yung color combination. Black, orange, and white. Tapos, yung mata niya, katulad ng mata ng ragdoll kanina. Asul na asul rin. Oo nga, ang cute! Ano, may pangalan na ba?
Dahil blue yung mata niya, ang pangalan niya, Conan. Tama! Blue rin kasing mata ni Detective Conan. Ang cute! Ay nako, Mika, bukas ha. Bibigyan kita ng wet and dry food para kay Conan. Thank you, Rhea! You're welcome and I'm so happy for you. Isa ka na rin ganap na fur mom. Nakaligtas nga sa pagiging batang ina. Nag-anak naman ng batang 4 ang paa. I'm sure mas malaki ang may tutulong ng pag-aalaga mo ng pusa sa pag-move on mo, no? Rhea, labas tayo pagkatapos ng shift natin. Ay, ano ba yan? Nalulungkot na naman ako. Oo nga pala, no? Last day mo na dito sa branch. Desidido ka na ba talaga magpalipat? Final answer na ba yan? Final answer. Ay, naku. Sa bagay, pauwi na nga pala yung ex mo. Ano ka ba? Medyo nawala na rin siya sa isip ko sa pagiging focus ko sa pag-aalaga kay Conan. Ang lambing-lambing ng pusang yun. Tapos kapag alam niya na malungkot ako, pupwesto talaga sa braso ko. Sisiksik. Grateful ako na binigay siya sa akin. Biruin mo ha. 2 weeks pa lang si Conan sa'yo, pero tingnan mo. Ang ganda na niyang tignan kaysa nung araw na nakita mo siya. Kaya nga. At ang lakas kumain. Kaya mabilis siyang lumaki. Ay teka Mika, maiba muna ako. Paano kapag bumalik na si Mati? Pababalikin mo na rin ba siya sa buhay mo? O buo na talaga ang desisyon mong makikipaghiwalay ka na talaga? Rhea, nawala na lang siya sa buhay ko na parang bula. Walang update. Kaya naman malinaw na sa akin yung mensahe na gusto niyang iparating. Wala nang kami. At wala na rin siyang babalikan. Oh, paano? Nandito na pala yung last client ko. Sige mamaya, treat kita. Sige. Uy, oo nga pala. Last day mo na dito sa branch. Coach Mika, may naghahanap po sa inyo. Okay. Ma'am, last set, 20 reps. Tapos, 30 seconds rest pagkatapos. Balikan po kita agad. Mati? Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman? Tinanong ko si boss. Pagpasok ko, ikaw agad ang una kong hinanap. Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin na lumipat ka na ng branch? Mati, baka nakakalimutan mo. Wala na tayo. So, hindi na ako dapat mag-update sa'yo. Mika, ayokong makipaghiwalay sa'yo. Space lang naman yung gusto ko ha. Now I'm back. Mati, pwede bang huwag kang maging unfair? Sige na, Mati. May kliyente ako. Mika, Bebo, please. Please, hindi ako titigil. Please, bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Bitawan mo nga ako. Oh, sagutin mo ang mga tawag at text ko, okay? Pagkatapos ng shift mo, kumain tayo sa labas ha? Mati, hindi na. Sige na, umalis ka na. Hi, Conan! May pasalubong ulit ako sa iyong wet and dry food. Spoiled na spoiled sa'yo yan ah. Buti na padalaw ka dito sa bahay, Rhea. Pasensya ka na ha. Alam mo naman, iiwasan ko yung ex ko kaya ayoko munang pumunta sa branch mo. Ay, hindi pa rin ba tapos yung pangungulit sa'yo ni Mati? Tignan mo. Halos sumabog na yung notification ng cellphone ko kaka-text at tawag. Eh bakit kasi hindi mo na lang i-block? Oo nga no. O sige, eto na. Ibablock ko na. Sus, gusto mo rin kasing makipagbalikan, no? Tumigil ka nga dyan. Hindi no. Uy, kunwari ka pa. O sige na, Mika. Sumaglit lang ako. Una na ako, ha? Miss ko na rin kasi yung pusa ko. Sige. Salamat. Ingat ka. Ay, naku. May nalimutan siguro si Rhea. Conan, dito ka lang muna, ha? Sandali lang. Mati? Mika, please, mag-usap tayo. Mati, wala na tayong dapat pang pag-usapan. Please, Mika. O sige, pasok ka. Mika. Okay ka lang? Naghangati ako, Mika. Ano nangyari? Sandali, kukuha kita ng tubig. Conan, excuse me lang, wait lang. Mika. Ano? Eto na yung tubig. Mika,
Kailan ka pa nagkaroon ng pusa? Hindi ako makahinga. Dalhin mo na ako sa ospital, please. Oh my God! Mati, I'm sorry, nakalimutan ko allergic ka nga pala sa balahibo ng hayop. Mukhang ayaw mo na nga talaga sa akin, Mika. Kasi alam mo naman na may allergy ako sa balahibo ng pusa pero nakalimutan mo na agad. Mati, nung iniwan mo ako at hindi nagparamdam sa akin, nasaktan ako. Araw-araw hinihintay ko na mag-text ka, mag-update, pero hindi mo ginawa. Mika, patawarin mo na ako. Naging kampante ako na alam mo na mahal kita. Mati, kung mahal mo ko, hindi mo ako isasawalang bahala. Mika, please. Wala na ba talagang pag-asa? I'm sorry, Mati. Pero hindi na. Wala na akong balak pang makipagbalikan sa'yo. At sana, eto na rin ang huling beses na magkikita tayo. Mukhang hindi na rin naman ako makakapunta sa bahay niyo kasi baka sa ospital na naman ang tuloy ko pag nagkataon. Maraming salamat, Mika. Dear love, itinoon ko na lang ang atensyon ko kay Conan. Tutal, matagal ko naman na talaga gustong magkaroon ng alagang pusa. Napipigilan lang dahil nga allergic si Mati sa balahibo ng hayop. Kaya, ito na din siguro naging daan para tuluyan ng matuldukan ang aming ugnayan. Inaamin ko, may kirot pa din sa puso ko. Pero, mas naging magaan at madali ang lahat dahil kahit papano, nandito na si Conan. Well, ano magagawa ko, 'di ba? Kundi irespeto ang sarili ko at lumayo sa taong hindi kayang pahalagahan ang pagmamahal ko. Hello po, Dylan's Pet Shop. How may I help you? Hi, Dylan. This is Mika, yung nagtatanong about sa ragdoll. Oh yes! Natatandaan kita. Ikaw yung cute na pumunta dito. So ano, decided ka na ba na kunin itong pusa? Yes, para naman magkaroon ng kasama tong isa ko pang alagang pusa.